Teka lang. Teka. Ang nito eh. Nakaroll na ba yan? Ay, naka-wide pala yun. So, ayun na nga. Pinag-uusapan namin yung Hero 9 GoPro. Ngayon, pupunta kami sa mall para tingnan kung meron ng available. Kalalabas lang nung 9, so titingnan namin. Yun na yung kukunin namin siguro. Tara! Tantang eh! Ayoko na nga nun! Mahal. Ito lang yung nakapili. GoPro Hero 9. Kararating lang kaninang umaga nun. Nakapag-deliver lang. Sige, anak ko na, pag nasobra ito natatanggap pero okay lang. Yung una ko natatanggap. Pero Okay, same lang sa left. mas Nakabili na tayo na Hero 9. Ayun, so nakabili na tayo ng GoPro Hero 9. So, thanks mommy. Kasi, before pa, nagpapabili ako ng GoPro, pero 8 yun. Sabi niya, ibibili niya ako once na sinuloy ko yung vlogging. Kasi dati, lagi ko sinasabing mag-vlog ako, kaya kailangan ko ng GoPro. Pero, hindi ko tinutuloy. Kasi nga, shy type ako. Pero dahil tinuloy ko na nung minsan, so, ayun, tinuloy niya rin na binili niya ako ng GoPro. And dapat 8 lang talaga, nasaktuhan lang na lumabas na pala yung 9. So, syempre, yung 9 na yung kukunin natin para mas advance. So, gift niya to sa amin. Nadamay si Proy. Christmas gift na daw kasi masyadong mahal. So, ito na yung bigay niya sa amin. Ayun, may GoPro 9 na tayo. Magagamit natin sa vlogging. Tapos, abangan nyo, mag-unboxing tayo ng tayo talaga with reviews and may mga sample ng videos. Kasi kanina binuksan lang para i-try kung gumagana siya. Pero, i-unboxing natin na with full details, with sample video and picture. Hello guys! So, ito na nga yung Hero 9 natin. GoPro Hero 9. So, later, ipapakita ko sa inyo ang unboxing nito. Although na-unbox na siya kanina, para lang naman i-check yun for warranty or gumagana. Kanina nabili ko siya sa mall. Dapat talaga Hero 8 yung bibilhin ko. Kaso nga, nag-release na si 9. So, ito na yung kinuha ko. Binili ko siya sa Camera House Plus SM Mega Mall. 4th floor, Cyberzone. Ang price niya is 26,490. Actually, lipat-lipat din ako ng store kanina kasi kino-compare ko yung mga prices tapos yung freebies nga. Yung iba, merong 26,990. Siguro depende sa store nga. Tapos, iba-iba rin naman yung freebies nila. So, dito ako sa 26,490 and yung freebies niya is iba dun sa mas maganda yung, feel ko mas maganda yung freebies nito. Ayun. Sakto din yung pagpunta ko sa mall dahil kalalabas niya lang. I mean, kadi-deliver lang niya kanina daw umaga, sabi sa store. Kararating lang kaninang umaga na miss. Kaka-deliver lang. Ang official launch niya is September 16. So, hindi rin ako sure. Nabasa ko lang yon. And ngayon is September 17. So, kahapon lang daw. So, I think isa ako sa mga unang nakabili ng Hero 9. Kung yun yung sabi ng store, nakakaano lang sa Pilipinas. Yung freebies niya is limited din. Doon lang, may count lang din sa mga unang makaka-avail ng Hero 9. Excited na akong gamitin to sa mga susunod ko pang vlogs. Lalo na sa farming, maganda yung mga makukuha nating pictures and videos. This is sponsored by my Mother Earth. Yan. Thank you, Mommy! Ito yung
freebie niya na nakuha ko kasama nung Hero 9 nung binili ko kanina, Tile. GPS siya na pwede mong ilagay sa bag, car, kung saan mo gusto. Kailangan mo lang i-download yung app niya para matrack mo yung gadget. Ito yung box niya, makikita nyo, hindi na siya tulad ng mga before, yung mga boxes ng old models, nakita nyo yung unit mismo. Ito yung bag niya, makikita nyo, dyan na siya nakalagay na hindi nyo na kailangan bumili kung saan nyo ilalagay yung GoPro nyo dahil meron na siyang sariling bag. Parang freebies na rin niya. Unahin natin tong mga manual, stickers na kasama. Ipakita ko, basa-basa lang kayo, ganyan. Ito yung USB cable naman. Yung pagka-cable niya is matigas talaga. Ayan, Type-C siya. Ito na rin yung ginagamit pang file transfer, pang charge, yan. Ito lang yung free accessory niya. Ayan, kung makikita nyo, yan lang yung kasama niya. Pwedeng idikit sa helmet, pwedeng idikit sa bahay, sa sasakyan, ganyan. And ito na yung unit mismo. Ayan, kunin natin. Medyo mabigat siya. Side, back, and side. Ayan. Ayan yung ilalim niya. Yan yung ibabaw. Meron pang mga pwedeng ikabit dito sa GoPro like LCD, mic, light para mas maganda sa mga kung gagamitin nyo for travel, for vlogging. Itong sa ilalim, dyan nyo pwede ikabit yung mga accessories, pop it out lang. Hindi nyo na kailangan bumili ng mga hard cases like before para ikabit nyo lang yung mga accessories. Maganda kasi rin dito is hindi mo na kailangan bumili ng mga case niya dahil shockproof na siya. Waterproof siya. Kaya niya ng 33 feet, 10 meters. So, yun yung maganda para sa mga mahilig mag-swimming, mag-travel, ganyan, mga surfing, yan. Dito naman yung battery yan. Papakita ko sa inyo paano buksan, pero medyo mahirap nga. So, pabukas natin kasi mababali yung aking kuko. Ayan, makikita nyo, mas malaki yung battery compared dun sa mga old models. Ito yung mic niya. Yan, makikita nyo. Yan. Removable lens cover siya. Yan, wag na lang nating ipilit buksan. Pero yan, nare-remove siya. Dapat lang maingat ka talaga. Ito yung power and mode button niya. Ayan. I-press nyo lang, medyo long press para mag-power on siya. And ganun din pag power off. Sa mga settings naman, swipe left or right lang. Iisa lang yan. Andyan na yung mga mode ng slow-mo, video, and picture. Nasa screen na rin makikita nyo yung mga settings ng stabilizer. Since wala pa tayong SD card, hindi pa natin matetesting yung mga video niya. Ayan, ayaw pa niya mag-play. Ayaw niya mag-record kasi wala nga tayong SD card. Ito naman yung button pag gusto niyo na mag-capture ng picture or mag-roll na ng video. Okay, tapos na tayo mag-unboxing. Nakita nyo na yung malapitan nitong Hero 9. And nakita nyo na rin yung freebies. Katulad ng sabi ko, pinakita ko sa inyo ang freebies. Ngayon, sa mga accessories, pwede nyo pa rin gamitin sa Hero 9 yung mga previews. Kung meron man kayong mga accessories na mga Hero 8, pababa, okay lang. Magagamit nyo pa rin dito. Actually, eto nga, katulad nito, tong accessories na to, hindi naman to from GoPro talaga. Binili lang to from Lazada, is 300 plus, pero kita nyo naman, nagagamit ng Hero 9. Kaya, pwede na kayo bumili online. Okay, sa mga nag-question naman or wondering if meron ng available na mga battery, extra battery, wala pa po. Katulad nga na sinabi ko, kararating lang niya, unit pa lang daw ang dineliver sa kanila. Sabi ng store, siguro daw mga 1 month pa dadating. And yung battery niya, kasi nagtanong din ako, yung extra battery before like mga Hero 8 is nasa 1.4 or 1.5 lang daw each. Pero yung Hero 9 is more than doon kasi medyo, nakita nyo naman, medyo malaki yung battery nga niya.
compare dun sa mga old model. Yung mga looking naman for external charger, wala pa rin. Kaya i-charge nyo pa rin siya using this unit na nakasaksak yung battery niya. Please guys, don't forget to subscribe, like, and share. Lalo na sa mga hindi pa nakakapanood or nakaka-subscribe sa YouTube channel ko, please subscribe para maabangan nyo and makita nyo pa yung mga i-upload ko pa, more vlogs soon. And for mga sample videos and pictures, hindi na natin magagawa ngayon kasi ginabi na tayo dahil alam nyo na, traffic sa EDSA. Normal yan. So, ayun, abangan nyo na lang sa next vlog. Next vlog, titingnan natin kung totoo yung sinasabi na super smooth na from Hero 8 na 2.0, ito is 3.0 daw. So, itry natin. Kung may mga question kayo or concern about GoPro Hero 9, huwag kayong mahihiyang magtanong. Try natin sagutin sa next vlog. Huwag kayong mahihiyang mag-comment lang sa mga question nyo. Bye guys! Kita-kita tayo sa susunod na vlog.